Hello, good morning everybody. Hi, my name is Herlene from HLNC. Welcome again for another episode of our Facebook Live. So today, we will discuss about one of our services, which is direct hire. So I'm with Ruth today. Sa mga nagtatanong sino si Ruth, siya po ang aming staff. So sasamahan niya po ako ngayon today for our Facebook Live. Yes po. Welcome po sa inyo at saka magandang araw din po at saka medyo kinakabahan ako kasi first time. Ang ganda ng katabi ko. Ay, okay lang yan, Ruth. So, marami tayong matututunan. We will discuss everything about direct hire. Ano ba yung direct hire? So, Miss Ruth will further explain sa inyo, lalo na sa mga first-timer natin na mga nasa Pilipinas o nasa ibang bansa. Or even yung mga break or terminated cases dito sa Hong Kong. Right, Miss Ruth? Yes po. So, everything about direct hire, i-discuss ko po sa inyo, i-share ko sa inyo. Pero po, complete yung information na alam niyo and ma-share niyo yung blessing sa other people po. Sabi ni Eva Bravo Bautista, relax ka lang daw, Ma'am Ruth. Okay. Okay, so to further continue our Facebook Live, our direct hire. So, ano nga ba yung direct hire? Sa mga hindi nakakaalam dyan, ano ba ibig sabihin ng direct hire? Okay, so first and foremost po, yung direct hire program namin is running long time ago and meron na po kaming 100 or thousands na mga applicants. They are first-timers and ex-abroad. So, pag sinabi po kasing direct hire, ibig po sabihin nun is, sila yung nakahanap or nahanapan ng amo dito sa Hong Kong. Either ang nakahanap, yung friends, or relatives nila, or sabihin natin mga asawa, kapatid, ganyan, even best friends. And meron din kaming maraming applicants na nakahanap naman sila via online. Mga ganyan, mga web. Yeah, so actually ito, para lang sumahin natin, basta ikaw nakakita ng employer mo, meaning yes. The HLNC, yung aming company, hindi naghanap o hindi tumulong para makahanap ng employer mo. Meaning, kayo dalawa ang nagkasundo at kami ang magpa-process ng inyong visa. But, the good thing about is, alam naman ng lahat yan that here in HLNC Direct Hire, wala pong bayad. So, later, we will discuss everything about the payment and the procedure about Direct Hire. So, sa mga nagtatanong, example, especially dun sa may mga kamag-anak sila, but the age is about 50 years old, 55. Is there any age limit in processing direct hire? Actually, ang pinaka-limit is like, kailangan 23 years old ka and above. Okay. So, either 40 or 50, or even 60, pwede. But again, sa Hong Kong kasi medyo mahirap na makakuha ng yung pag 60 above ka. Sa insurance. Yeah, sa insurance. Medyo mahirap. But again, hindi siya limited. Kung nakahanap ka ng sariling employer mo and your employer thinks that kahit 60 years old ka na, you can work and be efficient sa work mo, then it's okay. Ang importante lang po sa age is 23 and above ka. Hindi ka pwedeng 22 below. Yeah, I think because of the Philippine Consulate, nag-restrict kasi sila ng limit. So, it's not because of HLNC, it's because of the rules and regulation of our government that 23 below will not be accepted to work in other country, especially in Hong Kong. Okay? So, mapunta na tayo sa usapang pera. So, example, one of the applicants, nakahanap ng employer, even Hong Kong or Philippines, magkano ba ang kailangan nilang bayaran? O magkano ang kailangan bayaran ng employer? Here. Okay, so, sa direct hire, meron tayong dalawang packages. So, mostly, for this moment, ang pinakamarami namin is first-timer. Like, yung mga as in walang experience abroad, and etc. So, etong mga flyers na to, ito yung mga binibigay namin sa aming mga client. Yung isa, para sa mga ex-abroad o yung mga nakapag-in situ na, nakapunta na sa ibang bansa and everything. Sila yung
libre din sila, katulad din ng first-timers. Pero ang kaibahan lang nila kasi, yung isa, magte-training pa sila ng TESDA, yung isa hindi. So, ibig sabihin, may difference sa payment. Oo. Mas lesser ang payment pag ikaw ay ex-abroad. Okay, so for example, sa mga ex-abroad, meron ng NC2, which is valid ha. Yes. For those na nagtatanong paano malalaman ang validity, it is 5 years. Tama? Actually, pag ex-abroad ka, hindi lang in situ ang pwede. Pag wala kang in situ, I'm asking visa. Last visa sa country na pinanggalingan mo. Okay na yun sa akin, valid na yun. Or, contract. Yung last contract na meron ka, which is naka-indicate kasi doon kung ano yung work mo before, ina-accept ko yon. So, hindi lang in situ. If wala kang in situ, basta may visa ka sa last country na pinanggalingan mo, meron ka ding contract, it's okay with me. Pwede ka as ex-abroad or NCB, which is, can I mention the price? Yes. The price is only 5,446 HKD and it will be paid by your employer. Okay. So, uulitin po natin. For direct hire na dati nang o may experience na going to abroad, may NC2 na, ang babayaran ng employer ha is 5,446. Ang including nun, yung lahat ng major expenses, which is medical, training, retraining, and pregnancy test. Ang hindi naman kasama, number 1 is yung kung may aayusin na passport, pag-ibig, tsaka PhilHealth. To those asking, marami Miss Ruth, bakit daw yung pag-ibig and PhilHealth hindi sagot ng employer? Okay. So actually, dun sa package namin na 5,446, pag pay all ni Amo yon, wala ka nang poproblemahin except for your personal expenses, which is yung pag-ibig kasi at saka PhilHealth, personal matters mo yun eh. Hindi mo yun pwedeng hindi namin pwedeng pabayaran kay employer yun. Kasi lahat ng payments na babayaran ng employer is naka-base sa HK law. So, hindi siya covered sa Hong Kong law because it is from the Philippines. So, ginawa namin is, pinapa-cover namin yan sa helpers. Okay? Kasi may mga helper kami na meron na silang pag-ibig and PhilHealth. But again, binibigyan ko sila ng exact price, how much they will pay. Like it's 3,000 pesos only. 3,000 pesos only, you can have your 3 months. Kasi dapat updated siya for 3 months. So, pag alis ninyo from Philippines to Hong Kong, meron na kayong advance payment na 3 months. So, yung 3,000 na yun, big, ano na yun, help sa actually, family. especially sa pag-ibig. Pag-ibig is, di ba, monthly contribution. Merong minimum, merong maximum. So, hindi natin pwedeng sabihin na, ito yung babayaran mo, o ito yung babayaran mo, o ito yung babayaran ng employer. Kasi it's up to you kung magkano yung gusto mong i-contribute. Kasi contribution nga siya. So, kunwari, mas iniisip mo in the future, gusto ko pag retire ko, mataas yung aking dividendo. Gusto ko mataas ang aking makukuha pag nag-retire ako. So, of course, the amount of the contribution will be higher. Like yung maximum. So again, kaya marami nagtatanong, magkano yung magagastos ko, magkano yung magagawin. Hindi po namin masasagot exactly because it depends on how much ang gusto mong i-spend o ihulog doon sa pag-ibig. Right, Miss Ruth? Yeah, meron lang konting clarification, Miss Verly. Kaya ako binigay yung price na 3,000 because yun yung pinaka-standard payment. Minimum. Yes, kasi naka-base yun sa first-timer, yung 3,000 na yun. Kung meron na kayong dating pag-ibig and PhilHealth, mas lesser yung babayaran ninyo. It depends kasi kung ilang months kasi ang ipapa-update namin. So, sa Philippine office is 3,000 talaga ang sinasabi ko. Especially ako. So, at least may idea yes, sila. Ako ang magbibigay ng ng pag-ibig, kung magkano and everything. So, lagi ko sinasabi, you have to prepare 3,000 pesos for your pag-ibig. No more, no less. Kasi kung magle-less naman siya, at least may sobra. Pero yung 3,000, hindi na yun mag-more than. Okay. Hanggang so, that's 3,000 lang siya. The amount. Yes. And then, actually, we advise talaga pagdating dito sa Hong Kong, pag nag-start na kayo mag-work, I think, you need to continue your pag-ibig. Yes, meron naman dito. Yeah, diba? Kasi it's pag eventually, you will realize pag nag-age na kayo ng 40s, 50s, and you don't want to work, yung pag-ibig ay malaking talaga. But anyway, so for the ex-abroad, that will be 5,446. So mapunta tayo doon naman sa mga first-timer.
So, how much naman ang babayaran ng employer for the first timer? Okay. So, in addition lang muna before ako pumunta dun sa first timer, medyo nagkakaroon kasi ako ng konting problem pagdating din sa payment. First payment kasi na gagawin ng helper is yung kanilang DHL fee. Okay. Yes. Okay, So, I don't want to forget this item kasi nga, marami akong na-encounter why we are going to pay the courier kasi nandito sa package yung courier fee. Which is Hindi siya kasi ang courier fee na to para ito sa visa, and papuntang contract Hong ninyo. Kong. Ay, papuntang Pilipinas. Yes. Nakatawad pa nga kayo kasi once lang ito. Samantalang 2 beses sila kami magpapadala ng documents back and forth. Ang siningil lang dito namin sa employer is papunta lang. Yung DHL fee na hinihingi, hindi kasi kami ang hihingi niyan. Hindi nyo sa amin babayaran, but doon mismo sa DHL, doon mismo sa courier na pagpapadalahan ninyo or DHL whatsoever. Pero we advise sana doon kasi nga 1 to 2 days or 1 day lang nasa Hong Kong na Parang siya. ganito lang yan. Mag-i-start ka pa lang magpirma ng kontrata mo. Yes. Number 1, wala pang binabayaran sa employer. Tama. Of course, paano tayo mag-i-start kung wala kayong kontrata, kung wala kayong pinirmahan na contract? So from that, 'di ba? If you're gonna think of it, paano magiging sagot ng agency 'yon o paano magiging sagot ng agency 'yon? At the first place, your employer didn't pay anything from us. Yes. So the first step would be having a contract signed with you, signed with the employer. Okay? Sa Philippines. And So, besides, kaya din talaga hindi namin isinama siya sa package kasi iba-iba ang rate. Correct. Kawawa si employer kung pagbabayarin natin ng iba-iba ang rate. At dito sa HLNC, kahit piso, kahit duling na piso, hindi kami pwedeng mag-collect. We are not doing that one. Yeah. Kaya, we make assure na lahat ng payments na explain namin sa employer. So, yung courier ninyo, which is 860 siya, kung nasa Manila area at sa Dagupan area. Pero sa ibang places kasi, iba-iba yung rate, Yes. ma'am. Kaya, hindi talaga siya pwedeng isama sa package. And besides, kayo ang magbabayad mismo. So, kayo ang makakaalam ng presyo at hindi pwedeng sabihin na kukupitin. Yes. At least kayo yung mag-hand over doon sa courier or doon sa whatever company na pinag-anuhan. Yes. DHL o LBC. Mhm. So, there. So, mapunta na tayo doon sa ex-abroad naman. Ay, sorry, sa first-timer. So, sa mga first-timer na nakakuha ng employer, of course, especially these applicants or wala kasi silang idea at all. Yes. So, minsan napagkakamalan nila yung direct hire is agency hire, yung agency hire is direct hire. So, can you elaborate? Yes. Actually, mas binibaby kasi namin, especially ako, ang mga first-timers, which is the MW. Kaya, pasensya na sa mga ex-abroad No, na I think they need to namin. understand Yes. because yung mga ex-abroad, meron na kasi silang experience. Alam na nila ang patakaran, alam na nila kung paano ang processing na pagdaanan na nila. Itong mga first-timer na to, kumbaga, wala pa talaga silang idea kung anong gagawin nila step by step. Tama. So, what I did pagka meron akong first-timer na applicant, is, unang-una ko siyempre tinatanong, are you ready? Kasi mahirap. Kasi may mga instances talaga na tatawag sa akin, ma'am, ayoko nang magtuloy. Bakit kinakabahan po ako sa amo ko and everything? Sabi ko, unang-una, ini-explain ko sa kanila, you're so lucky. Kasi nakahanap ka ng employer, nahanapan ka ng employer, hindi ka gagastos ng ilang thousand. At libre ka pa. So, isa pa, sabi ko sa kanila, hindi naman ikaw ang magbabayad. So, bakit ka natatakot? So, magtatanong na yan, umpisa na yan. Kumbaga, kakalamayin ko muna yung loob nila para ma-relax sila. So, next step is, tatanong, ma'am, magkano bang babayaran ko? Wala ka nga babayaran, libre nga. So, ayan na yung mga tanong. Pwede ba yun, ma'am? Scam yata kayo eh. Yeah, so no. Ganito kasi yan. May mga tao talaga dito sa mundo na gustong tumulong, which is dito sa HLNC, yun ang goal namin, to help, not only to gain, of course, to help. Okay, so, ang pinakababayaran talaga is pag-ibig at PhilHealth lang. Yun lang. And tsaka yung career ninyo. Yung employer is magbabayad lang sila ng 5,758 HKD. So, ang difference is, hindi man gano'ng kalayuan. Around 200 Yes, to 300 200, pero malaking bagay na rin yun. Kasi unang-una, libre ang training ninyo.
Yes. Test the training po yun ha. Hindi yun kung anong klaseng training. So yung test the training is worth 45 to 25,000 pagka regular agency talaga sa Philippines. But sa amin, it is free, lalo na pag ang employer ninyo ay galante. Correct. Ito Yes. na lang. Why, bakit libre? Hindi siya libre. Employer pay for you. Kasi dito sa HLNC, sino ba mga pera? Aplikante o employer? E di, lagay namin yung lahat ng singil sa employer because mas marami silang pera. We don't want to put the burden, especially Yes. yung money, doon sa mga aplikante. The reason nga sila kung bakit naghahanap ng trabaho, kasi kailangan nila ng pera. Eh kung, you know, sisingilin mo pa sila ng napakalaki, what the purpose? Alam naman natin na lahat ng mga aplikante yan, what they want is to earn more. Yes. Diba? If sisingilin mo ng malaki, wala nang kaya nga nag-a-abroad, ganyan. So, the HLNC thinks na ano bang pwedeng gawin na benefits the employer, benefits the applicant. So, how much lang yung $100 sa kanila? Tama. To be honest with you, maliit lang yun sa employer. Sa employer side, when, especially Yes. na kailangan nila yung tipong first timer na sa Philippines. Actually, the 5,758 It's very very cheap cheap for them. Actually, yung mga employers talaga na nagtataka. So, what we did, pag nagtataka sila, bakit ganun kababa? We give all the mga information na we are legit. Yes. You can go to the office and visit us. Hindi po dahil mababa ay hindi na totoo. Correct. Okay? So, kaya namin to ginagawa para ma-share namin sa inyo kasi syempre, hindi naman lahat nakakaalam Yes. na ang payment sa HLNC talaga ay lesser. Sa employer side man or sa helper side. Okay? Yes. Kasi kailangan mag-benefit lahat. Correct. Hindi pwedeng lahat sa helper. Hindi pwedeng lahat sa employer. It should be equal and beneficial to everybody. Correct. So, bago tayo mag-continue, we would like to answer some questions dito sa Facebook Live natin. So, for Margie Bars, paano po interested po ako? Sa bago lang nakakapanood ng Facebook Live, we are talking about direct hire. So, meaning kayo ang nakakuha ng employer nyo. So, just in case na makahanap na kayo ng employer, just message us. I think, natatanggap namin lahat ng inyong comment, but I think it's better para mas mabilis ang ating transaction, better na mag-PM kayo sa amin. Joyce Bokar, ma'am, ako po gusto mag-apply. Just PM all the information kung may employer na kayo or wala pa kayong employer. But again, we are talking about direct hire applicants who found their employer already. Okay, same Gemini Rose. Marian, hi po. Marian Rodrigueza. Okay. Thank you, Ate Lizel Balahadia. More power to HLNC. Rufa Banisilon, hello din po. Sa mga finished contract, finished contract in Hong Kong, we're gonna talk about it but in a different Basta mag-message lang kayo, we will try to answer all your questions. As also Ate Sheila Pesigan. And who else? Yon, Claudine Z. Oy, pwede po ba mag-apply ang newbie o wala pang karanasan? Again, that is the first timer. Basta meron ka ng employer na hanap, go, go, go. Bakit hindi? Okay. So, location, we just want to, ang location po namin, we are based in Hong Kong. So, meron lang kaming partner. Uulitin ko, this will be a partner agency. Wala po kaming walang HLNC sa Pilipinas. Okay? Our partner agency in Philippines or in Manila is just helping us to process all the things na kailangan na documented in the Philippines. But then again, our current location is in Hong Kong. Kaya pag pumunta kayo doon sa aming partner agency, sa ibang agency kayo dadalhin. Yes. Okay? So, yon. Ang agency namin is in Central Hong Kong. Malapit lang kami sa worldwide. So, to continue further our discussion, so napag-usapan na nga natin na ang HLNC ay free. Ang direct hire is free. Okay? So, sino ba, we're talking about the amount, sino ba ang dapat in charge sa pakikipag-usap kung magkano ang babayaran? Si helper, si applicant ba? Or do we have a staff na kakausap doon sa ating
employer doon sa nakuha nilang employer. Okay, so this is the real thing pagdating sa processing, no. So pag nakaka-accept ako ng applicants na, like for example, ate na Ma'am Ruth or sis, nakakita po ako ng employer. So ano pong una kong gagawin? So what I will do is, kailangan makita ko muna yung requirements. Okay? Requirements muna pag valid. After nun, ibibigay ko yung package cost. How much kung siya ba ay first timer or siya ba ay kung siya ba ay 5 kung something like that. So after nun, employer naman, they will just give me the name and a number of their employer. Okay? Para makontak siya ng manager ko. So, my manager here in Hong Kong will just call your employer and discuss everything about the payment, the processing, etc. Okay? And they will decide if your employer will pay it all or what. Okay? So, pagdating sa helper side, ako ang kakausap at saka yung isa kong partner. And then, pagdating sa employer side, yung manager ko naman. Because they have to, dapat magkaintindihan sila kasi mga Chinese sila. Correct. So, yung managers ko is mga Chinese sila. So, they will have to discuss everything about the payment and etc. So, yun lang. Huwag kayong malito kasi minsan pag may tumatawag, ma'am, pwede mo bang kausapin yung employer ko? No, I am not allowed to talk with the employer, but I will give someone, which is my manager, to discuss everything very clear para sa kanila. Para kung may question man or complaints and everything, silang mag-uusap. Tayo, ikaw as helper, me as your friend or whatsoever na i-treat mo ako, you can talk to me, you can message me and everything. And, siguro ganito lang yan. Kami, ako, si Ruth, si Carl, sa mga nakakakilala, we are trained to talk, to discuss about all the information para sa mga helper side. So, for those employer side naman, we have also staff na well-trained na makipag-usap. Baka kasi lagi silang natatakot, ma'am, baka kasi ito yung sabihin ng ganito, dapat kayo. No, don't worry about it. Kasi kung kami trained, kung kami alam namin ang sinasabi namin, same as our staff na also Chinese or half Filipino, half Chinese, they're also well-trained and very informed sa lahat ng services ng aming agency. Kasi medyo malaki kami. If Ruth will handle the helper and the employer, nabaliw na siya, di ba? So, ganon. Malaki ang aming kumpanya. Marami kaming mga clients na, of course, kung isa lang ang mag-handle na staff, we cannot able to manage it all. So, meron kaming mga iba't ibang staff na nag-handle sa different areas. Okay. So, there. So, number 8. Do you provide, eto na, example, naka-start na sila, nag-pay na si employer. So, meron ba tayo, kunwari, magpa-process na sila, do we have a free boarding house for those our applicants na nagpa-process as direct hire? Okay, honestly speaking, ganito yon. Ang mangyayari kasi, di ba meron kaming tie-up agency sa Philippines? Meron silang 6 branches, which are, pwede kasi dun mag-sign yung mga applicants, like nasa Visayas. Sa Visayas, sa Manila talaga sila pupunta. Pero yung iba na nasa Manila, sa taas ng Manila, like Pangasinan, Isabela, may mga branches kami doon. So, sa oras na magbigay kayo sa akin ng message, lahat ng information ibibigay ko sa inyo. Katulad po ng mga accommodations. So, ganito ang mangyayari. Since ang first timer ay may training na 3 to 7 days, okay, to be exact, yung training itself, na test na training, doon sila mismo sa training center. Libre na lahat yun. Okay? Take note, libre lahat yun, wala kayong babayaran kasi binayaran ni employer yung training ninyo. And then, dun sa mga ex-abroad naman, meron kasi silang 3 days refreshment classes. So, yun ay stay out. Kasi ano lang yun, ilang hours lang naman yun. So, hindi yun whole day. Parang refreshment. Yes, refreshment lang. I-discuss lang doon yung mga terms and conditions, mga regulations and everything about Hong Kong. So, kung ikaw ay ex-Hong Kong, hindi ka pwedeng bumalik ng Hong Kong nang hindi ka nabibigyan ng certificate doon.
mind sa mga sa mga ex-abroad na nagrereklamo or nagtatanong why we have to do the training or what. That is not a training. It is a refreshment class which you will know or marirefresh kayo dun sa lahat ng bagay na mga nagbabago. Kasi paiba-iba kasi ng rules. Minsan may mga bagong rules na dinadagdag. At saka eto lang yon. If you are finished contract, hindi ka na-terminate, hindi ka nag-break, ibig sabihin, your employment record are very good. You are very good. That's indicate that ikaw ay okay. Okay, I'm not saying na yung mga nag-break or na-terminate, hindi okay. What I'm trying to say here is, silang mga finished contract, they don't need to go back to Philippines. Ibig sabihin, they can stay here, may na-finish silang contract, it reflects them. So for those break and terminated, they need to go back to the Philippines. For somehow, there's reason behind of it, bakit sila na-terminate, bakit sila nagbe-break contract, bakit kailangan silang hindi nila matapos ang kanilang kontrata. With that refreshment training, we can able to, at parang ganito lang yan, isipin mo na lang na advantage yan sa'yo kasi ikaw may nadadagdagan kang knowledge, may nadadagdagan kang skills sa sarili mo. Right? Yes. Ang certificate po doon ay important. Hindi ka, as I said, hindi ka makakabalik ng Hong Kong hanggat wala yung certificate na yun. So, it's very important talaga. At the same time, kung bayad naman ang employer mo, why not? Okay lang yan. Diba? So, yun nga. So, meron naman tayong provincial for signing. So, merong mag-a-assist din sa kanila. Example, they are from Pangasinan, Ilocos, Baguio. Someone can assist them to sign the contract and then turuan sila kung paano. Ako muna ang mag-aasikaso sa kanila kung anong gagawin, anong requirements na dadalhin, etc. And then, they will just come to the office and sign. At merong staff doon talaga na naka-assign for them. So, for those ex-abroad, kunwari may ex-abroad na talaga sila, tapos magsasabi sila sa'yo na, Miss Ruth, kailangan ko pa ba talaga mag-training? 20 years na ako rito sa Hong Kong, 10 years na rin ako rito sa Hong Kong. Do they need really to do the training, the refreshment training? Yes. Especially, sabi ko nga kanina, required and very important yung certificate na makukuha ninyo doon. Kasi isasubmit nyo yan sa partner namin na agency. Okay? Yung magha-handle or magpa-process ng Philippine ninyo papers. Pag wala kayo nun, well, expect nyo na talagang hindi kayo makakaalis. Okay? And take note na lang that the government of the Philippines are really strict about deploying the helpers or deploying our OFW going to different countries. Kasi nga, nandyan ang human trafficking, nandyan ang ganyan. So with this, all the requirements, marami na talagang hinihingi ang Philippine agency na masasabing ligtas, documented kang umalis ng ating bansa. Okay? So, yun. So, for those naman, for processing, how long ba it takes from signing of contract until training, until lumabas ang visa, hanggang mapunta sila sa Hong Kong? Okay. So, eto gusto ko lang i-emphasize na meron talagang mga certain agencies na talagang sinasabi nilang 1 month lang nasa Hong Kong ka na. Okay? Please don't believe them. Okay? Kasi, it is not legal. Pagka ganyan, ibig sabihin, may mga ginagawa silang hocus-pocus. So, why you want to process with them? So, ang talaga namin is, minimum is 2 months or 2 months and a half until 3 months. 2 to 3 months. Ganito ang kagandahan kasi niyan, pag may maganda kang record, pag nag-break contract ka, for example, break contract ka, pero meron kang mga release letters and everything, so parang pre-clean na rin yun. Okay? May mga specific akong mga aplikante na yung employer nila nasa immigration nag-work, of course, mas mabilis. Okay? Isang buwan pa lang, okay na yung kanilang visa, approved na. But again, meron pa kasi silang mga processing na gagawin sa Philippines. Sabi ko nga, kahit qualified na sila, visa approved na sila sa Philippines, ay sa Hong Kong, pagdating sa Philippines, pag may mga problem sila, hindi pa rin sila makakaalis. Kasi dalawang immigration na dadaanan nila. Ang Philippine immigration, bago ka pumunta dito sa Hong Kong, and then Hong Kong immigration. So, kailangan legal lahat. Kasi kami in legalities, masyado kaming strict. Kaya lahat ng detalye, ginagawa namin tama. Correct. So, yun nga po. Tsaka,
kung may nagsasabi sa inyo, 1 month makakarating na, hello, isipin nyo na lang, yung finished contract nga, it takes 1 month to process. Nandito na sila sa Hong Kong, what more for those applicants who still in the Philippines. Kaya, nako, pag may ganyan, magduda na kayo, walang ganon. Lalo na pag nagko-collect ng pera. Correct. So, the normal procedure will be 2 to 3 months, okay? Huwag matigas ang ulo, huwag pagpilitan sa employer kasi sometimes kami yung napapagalitan ng employer, di ba? Yes. Sabihin, bakit sabi ng aplikante ko, 1 month makakaganon. So, makinig po sa aming staff kasi mas sila ang nakakaalam, especially kay Miss Ruth, tsaka yung isang staff namin, right? So, yon. So, So, kung nakakuha na sila ng employer, eto na, hello, kunwari, ganyan na, talagang sabi na ng employer, I'm willing to sign you today. So, for those who are in the Philippines, what are the first thing ever that they need to do? Okay. Message me. Diba? Siles? Ganun lang. Chat me, message me kasi ang pangalan naman namin or yung or even in the Facebook, yung sa aming official account, kung first timer ka ngayon, 'di ba, nasa Facebook live tayo, mamaya may employer ka na, 'di ba? Mag-message ka lang. Sabihin mo I just found employer and then we will parang tutulungan ka na namin step by step. Correct. So yun ha, mag-message lang kayo sa amin. So again, yung first timer, yung mga qualification ha, kasi baka meron dyan 21 years old na mga first timer. So, Ruth will discuss what are the qualification of the first timer. Ano ba yung mga kailangan nila? Okay. Of course, sabi ko nga kanina, you should be 23 years old. Bawal ang kulang ng isang araw. Kahit isang araw, we will not accept. Kailangan 23 years old ka, meron kang valid passport. Kasi yun lang ang kailangan ko. Pag first timer ka, valid passport lang isend mo sa akin and then yung name and number of your employer. That's it. Okay? So, Miss Ruth, paano kunwari ako aplikante ako, nakakuha ko ng employer. So, if we don't have, pag wala pang passport, hindi pwedeng ma-process? No. We cannot help you pagka wala pa kayong passport. Siyempre, ganito kasi yan. Kung mag-a-apply ka, hello, mag-passport ka muna. Kasi, paano namin ikaw ma-process kung wala kang passport? Paano kunwari, number 2, by passport, paso. Okay. Cannot. I'm giving, actually, this is a personal matter. I'm giving them an option. Pagka meron mga paso, na mga passport and everything, I knew someone that can help them. Okay? So, may mga personal, mga help na ginagawa ako para matulungan sila. Kasi But again, they need to renew the passport first before of course, sila tanggapin. Ang word na valid, ibig sabihin, 1 year above. Okay? Bigyan kita ng instance. Ano ngayon, di ba? May. Ang passport mo ay May 2019. Mag-expire. We cannot accept. Yes. Kasi ilang months na lang. Risky kasi yun dahil nga magkakaproblema ka sa Philippines. Hindi ka papaalisin. Okay? So, pag hindi ka nakaalis, sino sisisihin ng amo? Kami. Correct. Okay? So, hindi kami nag-after sa pera lang. Kailangan namin sure na makaalis kayo at safe kayong makaalis. How about naman kung may mga applicant na nasa ibang bansa pa, example, nasa Singapore pa sila, nasa Saudi, gusto nila mag-cross country, meaning from Saudi Arabia, they will process direct hire and then go na dito sa Hong Kong directly, flight going to Hong Kong. Can we able to do that? Is that direct hire also do that? Ganito. Pagka nasa ibang bansa ka, may mga instances na kakakuha ka ng employer, right? But you cannot just cross country, like from Singapore to Hong Kong. No, we cannot do that. Kasi nga, may mga processing kayong pagdadaanan sa Philippines. But again, pwede kayong mag-sign ng contract ninyo sa bansa kung nasan kayo. Okay? We will, like your employer can send the contract sa Singapore. Kasi I think mga more than 10 nasa Singapore, Malaysia, Saudi. Nag-sign ng contract. Yes. The employer send them the contract and everything and then they will just sign and ako ang nag-a-assist sa kanila personally, either call or WhatsApp. Basta ma-assist ko sila how to do it. And then they will just send it pabalik sa amo. And then pag na-receive ng amo, dadalhin sa office, okay na.
And we Meron na can siyang- start processing. Yes. However, if visa is released, they have to go back to Philippines, okay? Kasi malalaman nila, magme-message sila sa akin, ma'am, kumusta ang application ko? So, again, sa pagpa-follow up kasi ng application ninyo, hindi na ako ang in charge. Yung Philippine agency natin. Kaya lang, dumadaan pa rin talaga sila sa akin. So, I'm sending them the number and the name para mag-follow up sila doon. So, yung nasa mga, abroad and everything, yun yung mga talaga binibigyan ko ng emphasis na pag nag-message sila sa akin, kasi hindi nila marireceive yung message natin. Meron kasi tayong mga messages na sinisend sa kanila. SMS. Oo. Stage 5 yun. Stage 1, 2, 3, and 4, and 5. Pag stage 5 ka na, visa approved ka na nun. So, pag first timer, stage 4 pa lang, pinag-report na namin to do all the processing. Ganyan. Sa mga ex-abroad, stage 5, sure na visa approved ka na. Doon ka lang pupunta. Para as in walang ma-waste na time and money sa'yo. Okay, then dire-diretso. So, sa mga nasa ibang bansa, pagka sinabing visa approved ka na ate, you have to go home na. Kasi, a week lang ang lalakarin mo. First, 1 week to 2 weeks, pwede ka lang lumipad ulit. Kasi you're completed na. So, you have to go back. Hindi pwede po yung mag-shortcut kayo. Kasi ito na lang, if you're gonna think of it, if mag-cross country ka from whatever country to Hong Kong at hindi ka dadaan ng Pilipinas, do you think you as yourself, you are documented as an OFW? Siyempre hindi. Diba hindi? That means wala kang record na sa Pilipinas ay isa kang OFW. So again, kung may may nagsasabi sa inyo ng mga agency na kaya nyong gawin yan, think of it. Is that illegal or illegal? Diba? Yeah. So wag masyadong magpapaniwala sa mga mabubokang salita, di ba? Mabulaklak na mga bibig. Because here in HLNC, talagang we can guarantee you 100%, me as a Filipino, na nagtatrabaho dito sa Hong Kong, I am one of the witnesses, not because I'm working here at HLNC, ha? I'm a private person also, may sarili din akong pamilya. Meron din akong pamilya sa Pilipinas, who same as other, kayo na they are working in other country, OFW, domestic helper sa ibang bansa. But then again, I can say that witness ako how the HLNC is really good for those other Filipino or OFW workers. I-risk mo namin ang mga mukha Correct! namin dito. Diba? Yun na lang. Pag punta kayo, ay, ito po yung nag-recruit sa akin. Ito po yung nag-gancho sa akin. Oo. Di ba syempre hindi? May mga reputation din kami, inaalagaan yung mga anak din kami. So, what we are telling you now is lahat yun ay legal, lahat yun dumaan sa tamang proseso. Kaya dumaan din kayo sa tamang proseso. Yeah, wag tayong masyadong masyadong fast. Anyway, ikakat ko muna ang ating conversation. So, magsasagot ulit ako ng ating mga Facebook comment. So, nagsain na naman tayo yes, niyan. thank you, Kaway yung pangalan niya sa Facebook. I'm proud to be HLNC. Hello po. Hi po, thank Tapos, you. meron pa si LH1608 watching Best Recruitment Agency. Si Ate Rosalina. Yeah, I know you. Hello Thank po. you, Ate. So, yan, maraming salamat po. Actually, hindi lang kami nakikilala sa Facebook. Nakikilala kami because of the word, ano ba tawag doon? How can you say? Work ethics. Hindi, word of mouth. Meaning, parang, si Ate may kakilala hanggang sa na-refer. Leveraging kung tawagin. Yeah, ganon. Ayan si Eva Bravo Bautista, direct hire here. Suki ko yan. Nakahanap ako ng amo online and I'm going 8 months now in Hong Kong. I love HLNC agency, free of charge. Sinagot lahat ni amo. Perfect. We love you also, ate. So, yan ha. Wala po kami to Marie, Josh, may placement fee po ba ang mag-apply sa Hong Kong? Wala po. Sa amin wala po ha. Ewan ko lang sa ibang agency. Basta sa amin wala kaming charge na placement fee o kaya yung mga video, keme photo, wala po kaming ganon. But anyway, para lang mas mapakita namin ang aming mga services o yung mga patunay, mga result about direct hire, tatawagin ko po isa sa mga result ng HLNC direct hire, Ate Annie. Yan. So, mga mga kabayan, actually si Ate Annie,
hindi siya direct hire talaga sa amin. Yes. But again, I am so thankful po sa kanya kasi nag-recommend siya sa akin Na may mga ganitong tao ba? Yes, may mga Samaritan talaga Good sa mundo. Samaritan. Yung Yes. na-recommend niya sa akin is like first-timer at saka ex-abroad. Okay, so lahat sila nandito sa Hong Kong and everything. So, hindi, sabi nga ni ate, sabi ko nga kay ate, bakit ba gusto mong mag-recommend sa akin paulit-ulit ganyan? Sabi niya, for life siyang magre-recommend sa akin. Sige, ate, i-share mo naman, sino ba yung una, you have two, di ba, Opo. na na-recommend. So, yung first na ni-recommend mo ay Kapatid ko. kapatid mo, and the second one is Hipag. hipag. So, sino ang nandito na? Yung kapatid. Yung kapatid mo, nandito na sa Hong Opo. Kong. How long na siya dito? Mag 3 months. Mag 3 months na. So, si kapatid ay may binayaran ba o wala? Wala po. Wala siyang Pag-ibig at saka PhilHealth. PhilHealth lang ang kanyang binayaran. Opo. Okay. And then, ngayon, si hipag ay Ang On processing. processing on, po. na nasa Manila pa, Opo. nasa Pilipinas. So, si ate, isa siya sa mga masisipag na mga ano dito, na nagre-recommend ng mga pinsan o kamag-anak niya. Tapos, saan mo nakilala si employer? Friend po ni amo ko. Oh, yun. So, kung kayo, yung mga, Galing, diba? yung mga nasa Hong Kong dito, i-friend-friend nyo yung mga amo. Tapos, tignan nyo, tapos sabihin nyo kay amo, are they looking for a helper? Because, you know, may ganyan, ganon, di ba? Para naman, at the same time, nakakatulong din sila, di ba? Siguro mabait ka ate, kasi Yes. pinagkakatiwalaan ka ng Sabi tao. ni amo. Yes. How long have you been working to your employer? Nakatatlong kontrato. Wow! Galing! 6 years, 1 employer. So, ibig Perfect. sabihin, pag nag-renew sa amin naman na siya. Pag naghanap ulit, na ako. Si ate, kasi since matagal na siya rito, nung una hindi niya pakilala yung HLNC. Opo, hindi po. So, syempre, hindi siya sa amin nag-process. But then, even though hindi siya under our agency, ganun niya na lang ka-like ang HLNC. Kasi, kada meron siyang dito niya, pinapa-process. O, diba? Ang message agad Nag-refer na na din po ako ng, yung friend ko po, yung mag-for good na po siya. Sabi niya, ipapasok doon niya sa, dito yung, ipapalit niya sa kanya. Agency hire na. Opo. Okay. Diba? Diba? Kaya nga love na love ko siya kasi nga, pagka mayroon siyang i-recommend, Ma'am Ruth, pero lang kung ipapasok sa agency mo, pera naman yan. Kaya lang naisip ko, naku, baka mamaya, diba? Baka mamadala siya. Pero sabi ko nga sa kanya, thankful ako kaya sabi ko, salamat sa pagpunta mo. Kahit hindi ka sa amin, pumunta siya, nag-effort siya Correct. pumunta dito to share. Alam mo yung pagiging good Samaritan o Yes. pagiging mabuting tao natin. Hindi ka man nagbibigay ng pera, nagbibigay ng anything. You're being a good, Yes. may ibang way or may ibang paraan. Hindi ka nga kasi yung mga iba dyan, pautang naman. Tulong mo sa akin, di ba? O siya, hindi man siya nagpapautang para sa mga kamag-anak niya sa Pilipinas. Binibigyan niya. Binibigyan niya ng Trabaho. employer, binigyan niya ng trabaho po. Tsaka hindi siya nangihingi ng commission sa akin kasi wala akong ibibigay. At yun wala kami. Actually, po. share ko lang kasi meron dito na, ma'am, na-process ko na yung helper, yung tsahin ko or yung ganito ko. Wala bang commission sa agent? Wala po kami ganun kasi we don't like that. Kasi Yes. sabi ko nga sa inyo, wala kaming china-charge sa helper. So kami din, wala rin kaming ganun. Parang tulong na lang din na nahanapan namin sila at wala silang ibinayad. So sa mga yon, si ate, katulad ni ate, na nagre-recommend, di ba ate? Bahala na si God sa inyo. Bahala na si God sa inyo. Correct. Bibigyan kayo ng more blessing. Correct. So, thank you, Ate Thank Annie. you, Ate. Thank you for sharing. Mag-recommend ka pa na mag-recommend. Salamat. You say, bye-bye ka na, te. Bye-bye. Bye-bye. Bumati ka sa kaibigan mo. Hello po, nanonood po sila. Okay. So, kung may nag-recommend, magtawag naman tayo ng ni-recommend. So, tatawagin ko ngayon ang isa sa mga nabigyan ng amo na i-recommend ng kanyang kapatid, no? Ng kanyang kapatid, si Kuya Ding. Kuya Ding, ang bato. Ding, nasa labas si Kuya Ding. Ding. Si Kuya Ding. Nag-toilet lang si Kuya Sige, Ding. balik na So, lang. babalikan ko si Kuya Ding. Ngayon, tatawagan ko naman, eto naman, sa mga first-timer dyan, wag na wag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi lagi nyo sinasabi, wala akong kakilala sa Hong Kong, wala akong kaibigan sa Hong Kong. Hindi
ano yon, hindi rason yon para hindi kayo magkaroon ng employer. Kaya tatawagin ko naman si Ate Maria Antoinette. Ate Maria! Huwag mo sabing wala rin dito. Umihinit! Nervous? Ano ba, kinakabahan sila. Sige. So, later, kakausapin natin sila, no? So, sila yung mga, may mga guest tayo dito na mga, number 1, houseboy nga siya, meaning lalaki. So, siya ay nirecommend din ng kapatid. Meron din tayong first-timer na nakahanap ng employer sa Facebook. At may isa pa kaming guest na magkapatid, tama ba? Magnanay naman sila. Magnanay. Nandito na sila actually. Excited ako. Pwede mo tawagin. Ate, Adeline, tsaka Mika. Saglit lang. Come on. We are doing this one not to display you or whatsoever. Para lang. So, to share. Yan yung magnanay. Halika. Yes, para silang magaganda. Tignan mo, hindi mo ang nanay si nanay. Ayan. Yung leveling ng beauty. Actually, si Ate Mika, masyado siyang na-shy. Sabi ko, wag. Kasi we're doing this one to help others. Yes. Okay. So, bigyan ko lang ng konting background. Ito si Mika, siya yung nag-recommend. Kasi siya yung may amo na dito. And then, umalis siya sa isang amo niya, and then pinalit niya si ma'am. So, naka-finish contract ka, and then, para maka-help ka, inalisan mo yung amo mong yun, and then, rinecommend mo si mother. Tapos ngayon, alam mo, ang good news, gusto siya kunin ulit ng amo niya, di dalawa na uli sila. At magkakasama pa sila. Diba? Kaya lang sinabi ko, wag muna. Mag-finish contract ka muna. Okay? Para hindi masira ang iyong record. So, si Ate Vika tanungin natin kung paano niya natin. Paano naglakas ang loob mo na kausapin si employer na hindi na po ako mag-renew, tapos si mami na lang? Kabahin ka. Kaya mo yan. Tayo lang yan. Oo nga. Hindi, gusto din kasi nung amo na i-renew ka. Kunin si mama. So, habang wala pa silang anak, so si mama muna. Tapos, magkakaanak na sila. Saka ka kukunin. Ang galing. O, diba? Tapos, ngayon, magkasama. How long you been here na po? 3 months. Galing. Si ate. Mabait. Mabait naman. Mabait nga daw eh. Kaya sabi ko nga, pagka talaga inumpisahan mo sa mabuting gawa, magbubunga ng mabuting gawa. Diba? So, family sila nag-rate ng blessings. So, hopefully, magtuloy-tuloy. Okay? At marami pa kayong kamag-anak. Okay? Pero anong experience nyo sa processing sa HLNC? Nahirapan ba kayo? Napagod? Mahirap kausap? Hindi, napakabait niya Ma'am Ruth. Pagtulog. So, yun, hindi ka tulad... Lahat ng tanong namin, nasasagot niya agad. Nag-aral ako eh. Gano'n ka nakatagal dito sa Hong Kong? Magpo 4 years. 4 years. Tapos sinanay ka. Diba? Sila ang mother goals. Hashtag mother goals. Thank you very much for sharing na. Bati muna, bati. Sa mga kabatid. Yes, bati natin. Minsan lang yan. Happy Labor Day. Nga pala, happy Labor Day. Thank you. Diba? Nagtatrabaho tayo habang labor. Asan na ba siya? Meron akong nakita, kakarating lang niya. Actually, si ate, nag-recommend siya ng couple. Mag-asawa naman. Yes, mag-asawa naman. At nagulat ako kasi sabi niya, Ma'am Ruth, yung couple na na-recommend ko, na magpo-process na nag-sign naman ng contract. Kasi umuwi siya sa Philippines, yung couple na inanon niya, yun naman yung time na pinaprocess ko. So, tawagin ka natin si ate naka-purple. Ate! Halika! Hello, Miss Ruth. Hello! Nice meeting you again. Thank you! Thankful ako sa mga mababait na tao eh. Share ka naman ng iyong mga Sino nag-assist sa'yo? Parang feeling ko ako. Ako ba? Hindi. Hindi yung nag-sign. Si Ma'am Yuki. Yes. Okay. So, yun. So, ate, kamusta naman yung dalawang recommend mo na mag-asawa? Kapag anak mo ba sila? Or Friend ng, kamag-anak ng friend ko. Nakasamahan ko sa bahay. No, yung kasamahan ko sa bahay na na mga pamangkin niya, for good siya. Ngayon, sabi ni ma'am, ako mag-asikaso. So, nirecommend ko kaagad dito kasi napakabilis ng processing ninyo. Thank you. So, from then, paano mo muna nalaman ng HLNC?
Dati na ako nag-process dito kasi nag-break contract ako sa amo ko. And then kinuha ulit ako ng amo ko nung Dati, nung 2000 pa yon. And then na-meet ko si Sir Carl, ang dami kong na-meet rito. Actually doon ako nag-process sa doon sa isa. So dati namin agent, dating agency doon. passenger. Sa passenger area. Oo, kasi lumipat na po kami. Dito na po kami sa may Central malapit. So, dati kami doon. Ngayon, nandito na kami malapit sa... Suki na Ano siya. ba to? Anong road to? Connaught Road. Connaught Road. Yun. Wala na kami sa Passenger Street. So, 2010 pa yon. O, ibig sabihin... Si Ma'am 2000, year 2000 na. 2000. O, Sa di amo ba? ko dati. O, ang galing. 18 years ago. Pinabalik-balik niya ako. galing. Pinabalik-balik niya ako. For good na ako. And then, kinuha niya ulit ako. Tapos hanggang sa... Dahil nga, alam mo na to at may nangangailangan ng trabaho, o... Bukod sa mabilis ang processing, mura ang babayaran. Correct. And then asikaso ka. Correct. Yun lang. Saka ang gaganda ng mga... Salamat! That is the best thing. At hindi kami nag-charge. Yun na yung kinagandahan. Na, di ba, one of the witness na may mga iba kasing agency dito, akala mo, ganon. Di ba? Mga medyo matataas ang kilay. Sa amin naman, of course, meron din mga makukulit na ate na minsan nasusungitan just because medyo makulit sila. Yes. Pero then again, dito sa HLNC, We love you masasabi kong I'm gonna be proud na kala mo lang masusungit kami, pero pag pag you stay here, nag-process ka dito, or naghanap ka ng employer dito, makikita mo na somehow, parehas lang din tayo, mga Pilipino. Magkakauri tayo, magkakalevel tayo. Correct. Okay, thank you very much. Salamat, ate. Oo. Mag-recommend ka pa ng Oo, Correct. kasi yung amo ko, marami siyang friends na nangangailangan. I-recommend ko talaga dito. Thank you. Thank you, God Rizal. bless mo. God bless you, and nice Thank meeting you. you. Happy birthday. Yung couple na niya, na sila, for processing na, mga nurses actually sila. Oh, that's kaya maganda. Both the, Yes. pati yung asawa. Yes. Ang mabait. Ang bilis Sa ng mga processing nagtatanong dun sa mga houseboy, bakit hindi kami tumatanggap ng houseboy sa agency hire? Kasi nga, actually, mahirap talagang kumuha dito ng houseboy. Kasi out of, sabihin na natin, 200,000 OFWs, mga 50 or mga 2,000 or wala pa nga, maybe 10,000 doon ang naghahanap ng houseboy. Kasi medyo maano rin dito, mahigpit. Sabi ko nga sa inyo, sa Hong Kong, if you're gonna go back to our previous episode, we're talking about insurances because the law in Hong Kong, you can say na very safe ka compared to other country, Middle East, diba? So there. Kaya, parang pagtiyagaan nyo na mahigpit or maraming, maraming kailangan gawin. Oo, ganon. Kasi, Kasi very nga, mga nagtatanong sa akin, Ma'am Ruth, ba't hindi kayo tumatanggap ng lalaki? Eh, meron namang mga nagtatrabaho doon na lalaki. So, kasi nga po, tumatanggap naman pagka direct hire. Sa Ibig direct sabihin, katulad ng mga clients ko or mga applicants namin, mag-asawa. So dahil nga si Mrs. nandito na matagal na in everything at kailangan ng isang family yung houseboy, so in-apply niya. Correct. So whether siya ay professional or whatsoever, ang importante may experience siya as a houseboy. Correct. Ito na lang, kasi the reason why mahigpit or cool ay kailangan, ay bakit kinu-question pag lalaki ang hinahire. Kasi number one, ang ginagawa lang ng mga lalaki is either nag-garden, diba, pet caring, or elderly, yung talagang si employer is lalaking popo. oo, kailangan ng wheelchair, yung ganon, yung disabled ba, ganon. So, that's the reason why medyo mahigpit ang ating ang ating Hong Kong embassy. Hong Kong immigration. Okay, so, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik pa rin sa HLNC. So, again, this is the episode where we are discussing about direct hire. So, before that, kasi marami kaming live viewers, Yes. na totoong live viewers. Sila yung mga So, papakita special lang guest namin, namin. special guest. Say hi at pang-ate, ha? Lahat po sila mga direct hires. So, lahat sila, yes, perfect. All are they are
lahat sila ay direct hire. So, kung kayo, sabi ko nga, sayang, wala naman yung first timer natin, nawala si ate. So, nawala si ate yung first timer kanina. Natakot siguro, nahiya. But anyway, may isa lang akong advice. Sabi nga natin, kasabihan sa mga Pilipino, kung walang tiyaga, walang hilaga. Diba? So, kahit nasabihin mong first timer ka, wala kang karanasan, as long as you are very masipag na maghanap ng employer via online, mga apps dyan, mga website dyan, Facebook. Isipin mo, sa isang araw, magkaroon ka ng 100 inquiries. Ewan ko lang kung walang bumalik sa'yo ni kalahati. So, sa kalahati na yon siguro naman mapapractice ka how to do interview, how to present yourself, and malay mo, eventually, meron ka ng employer, di ba? After 1 month or 2 months na nag-a-apply. So, yun lang, maging matyaga sa paghahanap ng employer. And besides, pagka mga first-timers kayo, doon kayo mag-message sa amin sa page namin. Yes. Kasi may isi-send kami, especially So, kami lahat. May isi-send kami ng link, which is makaka-mag-match kayo ng mga employers ninyo. So, not only na first-timer kayo, wala kayong kakilala, meron kami ipoprovide sa inyo na link para... Ganto. If you are a first-timer, just message us and we will try to help you to send some website na pwede doon kasi syempre, those website are kasi mga private. Syempre, hindi naman namin pwedeng, alam mo yun, i-post doon. So, message ka lang, magbibigay kami ng ibang link wherein you can able to find a job or find employer to those link. Kaya, mag-message na kayo even though first-timer kayo. And we will try to help you to find employer maski papaano. Okay, but then, number 1, this is, disclaimer ba tawag dito? If you are finding for your employer, lalo na sa mga first-timer or maski yung mga dati na, just to make sure that you are very comfortable, you are assessing those employers na hindi yung, okay ka ba sa ganitong trabaho, ganyan, tapos na signing. Siyempre, yung mga ganong klaseng employer, nakakatakot yon kasi, we just want to share to you na ang direct hire po ay wala kayong ginagastos. Yes. Meaning, hindi kami naghahanap ng employer. Kasi kayong dalawa, meaning, hindi kami nag-screen ng inyong employer. So, we cannot guarantee you 100% na ang mahanap nyong employer ay okay o hindi. Okay, so just to make sure that if you say yes to that employer, na nakilatis nyo na sila, maski pa paano, palagay ang loob, alam mo yon, hindi nag-research kayo maski pa paano doon sa family na yon, so that hindi rin kayo, malagay sa alanganin. Correct. Kasi may mga experience akong mga ate na nakahanap daw sila ng employer through online, nag-message sa kanila and all. And then, all of a sudden, sasabihin niya sa akin, Ma'am Ruth, ayoko nang tumuloy. O bakit? Akala ko ma-employer ka na and all. Ay, kasi feeling ko, parang ayaw akong bigyan ng sahod niyan, walang pagkain, ganyan. So, ina-accept namin yon. Kasi nga, kayo ang maghahanap, kayo ang magbibigay sa amin ng, kami magpa-process and everything. So, kung ano man ang mangyari sa inyo, may mga risk talaga. Oo. So, you have to make sure, hindi lang po basta maghahanap kayo ng pera, ng trabaho para magka-pera and all. You have to think of your safety. Kasi, kami, processing lang kami pagdating sa direct hire. Yeah. Just isipin nyo na lang na we don't screen your employer, we don't know your employer, nagkita kayo from some website and everything. So, ang aming advice lang sa inyo, screen nyo rin, meron din dapat kayong judgment na kung okay ba siya o hindi. I'm not saying na 100% makikita mo or ma-judge mo yung isang tao, but then meron kang parang gut feeling na tinatawag. Okay to. So, wag basta-basta rin, o pipirma, o yung nakaduda-duda. Okay? Ayan ay munting paalala from HLNC Direct Hire. And besides, yung di ba hinihingi natin yung name and number nila para makausap ng manager natin yung mga employer nila. So, ang i-discuss lang po nila is about the processing, the payment, and nothing else. Yes. Pagdating sa attitude or background, example, we aren't allowed. hindi natin pag-uusapan ang anong oras ka magigising, anong oras ka matutulog, anong trabaho mo. Walang ganon. Kasi napag-usapan nyo na supposedly yon.
Okay, so maraming salamat po sa inyong time sa pakikinig, panonood. So I hope may natutunan pa rin po kayo. So sa mga nanonood dyan or may mga friends, kindly share and like this video so that we can able to, you know, share the knowledge, share the experience, and share all the information, the details about direct hire and about HLNC. So thank you very much from me and to Miss Ruth. Yes po. In behalf po sa management ng HLNC, gusto po namin magpasalamat dun sa mga applicants namin na nandito at saka sa mga recommendations nila at saka yung mga ire-recommend pa nila. Correct! Okay? Gusto namin kayong pasalamatan ngayon pa lang po kasi hindi lang kami ang matutulungan ninyo, kundi yung ibang tao din. So maraming salamat po sa inyo at huwag po kayong madadala ha. Kung ano man mga feedback na gusto nyo ipaalam sa amin, negative or bad, just message us. Huwag po kayong mag-hesitate. Okay? Huwag nyo lang kaming murahin. Okay? So, yun. So, thank you very much. But to all the viewers na nasa Hong Kong, magkita-kita po tayo ngayon. Magla-lunch lang kami and then 1 o'clock magkita-kita po tayo sa Chater Road. We have an event, a charity event. So, Kita-Kids under the Global Alliance. So, again, this is a charity event. So, see you later 1 p.m. sa Chater Road. Thank you. Thank you. Bye-bye. We have free gifts. Bye-bye.